Magandang gabi po mga kaibigan. Ngayon po ay araw ng Martes, ika-31 ng Enero 2023. Muli pong sumasa inyo ang programang Lapid Fire ni Kapersi Lapid na inyo pong napapakinggan tuwing Lunes hanggang Biyernes, ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng gabi dito po sa himpilang DWBL 1242 sa inyong talapit. Ito pong muli si Roy Mabasa, mga kaibigan, na pumalili po kay Kapersi Lapid upang isulong ang kanyang palatuntunang Lapid Fire na tumatalakay po sa mga mahalagang isyu ng bayan na ating pag-uusapan sa kabuuan ng ating pagtatrabaho. Ito po ay sabayan ninyong napapanood at napapakinggan sa atin pong Facebook Live sa pamamagitan po ng Kapersi Lapid Fire Facebook account. Gayun din po ang personal na Facebook account ng inyong lingkod na si Roy Mabasa. Bueno mga kaibigan, isa pong magandang gabi muli. Tayo po ay nagbabalik dito sa palatuntunang Lapid Fire. At may mga ilang paksa po tayong pag-uusapan sa gabing ito. Kabilang na dyan yung mamaya ay tatalakayin natin ng bahagya yung dinaluhan natin na hearing kanina sa Department of Justice tungkol po doon sa pagkapas lang kay Kapersi Lapid. Ano? Kanina po ay nagkaroon ng preliminary investigation muli. Subalit, bago po tayo tumuloy dyan, mga kaibigan, eh, kahapon, tinalakay natin yung tungkol dyan sa ICC, no? At masusi po nating kikilatisin kung bakit tila nabulabog ang pugad ng Haring Bangaw dyan po sa Davao. Nang magpahayag nga po yung International Criminal Court or ICC na muli po nitong bubuksan ang investigasyon sa madugong patayan na naganap sa ilalim po ng Duterte administration. Bale, sakop po ng investigasyon na gagawin ng ICC ang posibleng pananagutan sa ilalim ng panunungkulan ni Duterte bilang alkalde ng Davao at kalaunay bilang Pangulo ng Pilipinas. Itong investigasyon na to ay bahagyang naantala. Naantala ito, no? Yung kanilang gustong tignan na katakot-takot na patayan na naganap sa ating bansa matapos magdesisyon ang Pilipinas na tumiwalag doon po sa Rome Statute noong Marso 2018. Subalit siyang pagtiwalag na yan, mga kaibigan, ay naging epektibo lamang noong March 2019 o isang taon bago matapos maghain ang Pilipinas ng notice sa United Nations. Sapagkat yan po ang proseso, kung nais mong tumiwalag, ikaw ay maghahain muna ng notice, ano, sa United Nations. Para masabihan sila na kami, ayaw na namin dyan. Eh, yun, ganun po ang ginawa ng Pilipinas. Ano? Yun po ay Marso 2018.
magkakaroon yan ng official magiging ganap yung kanyang pagtiwalag matapos po ang isang taon. Yun po ang itinatadhana ng proseso dyan po sa Rome Statute. So, noon pong magdesisyon na tumiwalag sa Rome Statute, ito pong si Duterte, alam nyo, siguro iniisip ng kampo nito na yung kanilang pagkalas ay magpapalaya sa kanila sa anumang responsibilidad na mapasailalim sa jurisdiction ng ICC. Yun po ang akala nila. Yun po ang taktikang ginawa nila, mga kaibigan. Para makapagtago sila, lumayas na lang tayo dyan. Paglayas natin dyan, wala na tayong obligasyon, di ba? Maghabol na lang sila sa tambol mayon. Ganun ang katwiran siguro nila. Ngayon, marahil madalas nyong nadidinig sa mga bunganga ng mga tagapagtanggol ng kampo ni Duterte ang mga katagang jurisdiction at sovereignty. Dahil ito po ang ginagamit nilang depensa laban sa investigasyon na gustong gawin ng ICC. Kung ako tatanungin nyo, mga kaibigan, ginagago lang tayo ng mga ito. Hindi lang tayong mga Pilipino, kundi yung katinuan ng mga foreign countries na sumamang bumalangkas dyan po sa treaty na yan, yun pong Rome Statute. Ang hirap dito sa kampo na ito, mga kaibigan, basta laban sa kanila ang batas, gumagawa sila ng paraan para baluktutin at mabaliwala ito. Meron silang sarili nilang playbook, ganyan ang ginagawa nila. So, halimbawa lang, gaya nitong si Johnny Enrile, mga kaibigan, itong si Juan Ponce Enrile, abay, nakita niyo ba yung statement niya nung isang araw? Tinatakot nito ang ICC na dapat niya ay arestuhin ang mga ito kapag nagtangkang tumungtong sa Pilipinas. Alam niyo, ito si Enrile hanggang sa huli, hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay, may pagkamarahas pa rin ito, mga kaibigan. Meron pa yatang aftershock ng martial law itong si Enrile, mga kaibigan. Aresto kagad ang sinasabi. So, matanong lang natin, ilang beses na nga bang nakulong itong taong ito, mga kaibigan? Yung una, di ba, sa kasong rebellion. At nitong huli, dahil dun sa pagkakaugday niya, sa plunder o pandarambong. So, remember yung kaso po ni Miss Gigi Reyes at yung Napoles case? Si Gigi Reyes po ang nagsilbing dating chief of staff ni Ginoong Enrile nung siya po ay Senate President. Pero teka muna nga pala. Nabanggit ko yung Senate President. Hindi po ba? Hindi po ba itong si Enrile nga pala ang Senate President noon pong niratipikahan ng Senado ang ating paglahok o pagsali dyan po sa Rome Statute na nangyari po ito, mga kaibigan, noon pong 2011. Hindi ba si Enrile ang Senate President noong mga panahon na yun? Ano nangyari? Hindi po ba? Bakit hindi kayo nagdadakdak noong mga panahon na yun? Bakit ngayon? Iba na ang iniisip nito mga ito at sinasabi. Mga aresto pa. Kung sa bagay, mga kaibigan, hindi na po tayo magtataka kay Enrile. Dahil ilang beses na rin itong nagpasirko-sirko ng kwento tungkol sa mahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Hindi po ba? Lalo na kung ang pinag-uusapan natin ay panahon ng martial law hanggang doon po sa panahon ng EDSA at maging hanggang sa kasalukuyan. Paiba-iba ang kwento nito. Hindi ko lang malaman ito po ba'y dala ng kanyang edad or talagang sinasadya na nga lang niya na iba-ibahin ang kwento niya para bumagay sa kanyang pag-iisip o sa kanyang iniisip o sa kanyang sariling script. So, ano ba ang totoo? Alamin natin, ano ba talaga ang totoo? Meron po ba talagang jurisdiction ang ICC sa extrajudicial killings na nangyari sa Pilipinas?
Yan ang alamin natin, hindi ba? Meron ba? Eh ang sigurado, kung ako ang tatanungin ninyo at yung mga aklat o yung mga provision ng batas ang tatanungin ninyo, ang siguradong sagot po dyan ay isang malutong na meron. Ang jurisdiction po ng treaty sa Pilipinas ay tumutukoy, mga kaibigan, sa pagitan ng mga panahon ng 2011. Tandaan niyo po ito, ha, 2011, magmula po nung niratipikahan ng ating Senado ang treaty. Kung hindi ako nagkakamali, Agosto 2011 po yan, mga kaibigan, nangyari. So, magsimula sa period na yon hanggang bago po mag-Marso ng 2019. Ito pong Marso 2019, diyan na po nag-take effect yun pong ating pagtiwalag diyan po sa Rome Statute. Kaya kung ang pinag-uusapan po ay jurisdiction, yun po yung pagitan ng panahon na nagkaroon ng jurisdiction ang ICC diyan po sa extrajudicial killing cases, mga kaibigan. Ilang libo po ang namatay dyan. Mostly, ang mga namatay dyan ay mga may hirap at mga walang kakayanan. Na kahit na ipagtanggol yung sarili nila o yung pamilya nila ay walang kakayanan para humingi ng hustisya para sila ay ipagtanggol. So, sa pagitan po ng mga panahon na binanggit natin, mga kaibigan, ay itinuturing na ang Pilipinas po ay kasapi pa ng kasunduan na yan na Rome Statute at nasa ilalim pa tayo ng kanilang jurisdiction. So, para lang po sa ating kabatiran, yan po ay malinaw na nakasaad sa pinirmahan nating kasunduan o yun pong Rome Statute na yun na paulit-ulit natin binabanggit. Saan po nakasaad yan? Specifically po, yan ay nakapaloob sa Article 127, Paragraph 2 ng sinasabing tratado. Babasahin ko lang po sa inyo yung laman ng Paragraph 2, yung Paragraph 2 na yun, Article 127. Ito po ang sinasabi. A state shall not be discharged by reason of its withdrawal. Sabi niya, form the obligations arising from the statute. Hindi pala, ulitin ko, a state shall not be discharged by reason of its withdrawal from the obligations arising from the statute while it was a party to the statute, including financial obligations which may have accrued. Tatagalugin natin para mas maliwanag kasi kung ito pagbabasihan natin itong article na to, baka may mali ito sa inyo. Tagalugin natin. Sa sinasabi sa parehong Article 137, Paragraph 2, anya, ang isang estado ay hindi dapat palayain dahil lamang sa pagtitiwalag nito mula, hindi dapat palayain mula sa mga obligasyon nito na nagmula dyan po sa statute na yan o yung kasunduan. Kabilang na ang obligasyon sa pananalapi. So maliwanag po dyan, ano? Eh kahit na ikaw ay tumiwalag na, meron ka pa rin obligasyon na nasusulat dito po sa statute. Sa makatwid, mga kaibigan, in short, meron po tayong tungkulin na dapat tuparin. Ano po yun? Ang tungkulin na dapat tayong makipagtulungan sa ICC sa mga kasong nangyari bago ang petsa ng opisyal na pagbibitiw ng Pilipinas dyan po sa Rome Statute. I hope maliwanag po sa inyo yan. So, yung mga period na binanggit ko sa inyo, kaya inuna ko po yun, yun po yung mga period na tayo ay kasapi pa ng Rome Statute. Yung Rome Statute, ulitin natin, yan po yung treaty na bumuo, nagbigay daan para mabuo itong International Criminal Court. Yan po ang yan pong International Criminal Court naman sa buong mundo, yan po ang Court of Last Resort.
dito sa Pilipinas, ang tinatawag nating Court of Last Resort ay ang ating Korte Suprema. So, mga kaibigan, ang ating pagbibitiw sa statute ay hindi dapat makaapekto sa ating kooperasyon sa ICC. Kaugnay po nung kanilang pagsasagawa ng criminal investigation. So, nabanggit ko yung Court of Last Resort. Hindi po ba? Alam nyo ba na maging ang ating Korte Suprema ay nagsalita sa pamamagitan po ng isang desisyon? At sila ay nagpahayag na ang gobyerno anya ng Pilipinas ay nananatiling obligado na makipagtulungan sa mga paglilitis ng ICC kahit na umatras na ang bansa sa Rome Statute ang kasunduan po na bumuo doon sa ICC. Binanggit ko sa inyo kanina. So maging ang Korte Suprema ay nagsalita rin. So sino po ang ponente niyan? Sino po ang may akda niyan? Ang ponente po ng desisyon na yan, mga kaibigan, ay wala pong iba kung hindi si Supreme Court Associate Justice Marvick Leonen. Yung desisyon na yan ay inilabas po noong July 2020. Para lang po sa kaliwanagan ng lahat. O ngayon, ang nakakabahala lang, hindi lang sa akin, kundi para sa lahat, ano? Ang nakakabahala talaga sa sitwasyon natin ngayon, kahit po malinaw pa sa sikat ng araw ang obligasyon ng Pilipinas na dapat sumunod sa ICC, ang nakakabahala ay ang patuloy na pagbaliwala ng ating pamahalaan na sundin ito. Isipin ninyo yun, mga kaibigan. Natatandaan ko ito eh. Ito ah, nung nabasa ko yung decision na yan couple of years ago, noong 2020 nga, natatandaan ko itong si Harry Roque, mga kaibigan. Nung lumabas yung decision ng Korte Suprema, eh parang sa pananalita nito, mga kaibigan, parang minaliit pa yung desisyon ng Korte Suprema. Alam nyo sinabi? Opinion lang daw anya yan ng mga justices. Mga kaibigan, anong nangyari sa naalog yata ang utak nitong si Roque, mga kaibigan? Ano? Iba na ang sinasabi nito. Iba na ang naging pananaw nito sa mga batas, sa mga letra ng batas, na dati siya ang nagdidepensa, mga kaibigan, kasama yung Rome Statute na yan. Dati niyapos ni Roque yan, mga kaibigan, na para siyang yumayapos ng isang malaking matipunong katawan. Ganun yan, niyapos yan, mahigpit. Pero nitong napunta kay Duterte ito, mga kaibigan, iba na. Iba na mga pinagsasasabi. So, bukod sa pagbaliwala sa batas, mga kaibigan, ngayon, tinatakot pa nila yung mga tiga-ICC na huwag daw tutungtong sa Pilipinas sa mga ito at sila ay aarestuin. Kita nyo nga naman ang buhay, ano? Ang isa pang pinaka-contentious na pinag-uusapan o pinagtatalunan na bagay dyan po sa issue ng investigasyon ng ICC ay yung patuloy na paggigiit ng gobyerno ng Pilipinas na ang ating sistemang hudikatura ay gumugulong anya ng maayos. Kaya hindi kailangan na pumasok ang ICC. Yun po ang sabi ng gobyerno, magmula kay Duterte hanggang sa kasalukuyan. Pero teka, hindi ba taliwas yan sa kawalan ng maayos na pag-usad sa investigasyon at paghahain ng mga kaso kaugnay ng extrajudicial killings na ilang beses na pong ipinakiusap sa atin ng ICC? Hinihingan nga tayo ng preba, nasan ang investigasyon nyo? Sino-sino ang mga hinainan ninyo ng kaso? Nasan yung mga sinampahan ng kaso? Yan po ang patuloy na hinihingi ng ICC ilang taon na. Hanggang sa ngayon, alam nyo, itong ICC, igalang lang natin, ano? Kasi mayroon itong sistemang sinusunod. Eh. Dahil nga ito ay isang international body, meron po itong sinusunod na sistema sa pagpoproseso nila ng mga kaso.
na atin naman dapat sundin dahil tayo ay naging kabahagi niyan, ano? So at that, dapat nga lang tayo ay gumalaw nang naayon doon sa standard o sa pamantayan na proseso na kanilang sinusunod. So imbis na ganun ang gawin natin, eh ang dami nating mga paligoy-ligoy, mga kaibigan. In short, ang ating kooperasyon ay puro bunganga lang, puro pasyal. Pupunta sa Geneva, makikipag-meeting sa UN Human Rights Committee, pasyal doon, pasyal dito, makikinig kunyari, makikipagbalitaktakan kunyari, pero pag uwi rito, nasaan ang ebidensya ng ginawa ninyo? Nasaan ang resulta ng ng ipinuntan nyo ron? Nang ipinakiusap sa inyo? Nasaan? Asan ang resulta? Ilang taon na po mga kaibigan, hanggang ngayon, wala. So, puro bunga nga lang ang ginagamit. Halata tuloy na may tinatago, may pinagtatakban, at hindi tayo higit sa lahat, hindi tayo transparent. Yan ang lumilitaw na katotohanan. So, kaya ito pong issue ng ICC, itong issue ng ICC investigation, mga kaibigan, ay hindi dapat lubayan nating mga mamamayan. Dahil isa lamang ito sa mga nalalabi nating paraan para mapanagot natin ang mga kalabisan na nangyari sa ating lipunan na di kayang gampanan ng sarili nating pamahalaan. Kaya ang laki po ng sampalataya, especially ang inyong lingkod at sa maraming kakilala natin. Kayong umaasa na matutuwid natin ang mga pagkakamali dito sa ating bansa, malaki ang sampalataya natin dito sa ICC. Dahil mayroong mandato ito eh. Ginagawa lang nila yung kanilang mandato. Kaya pagbigyan natin sila. So, ang problema kasi, hindi na nga ginagampanan ng ating pamahalaan yung kanilang tungkulin. Magsasubmit na nga lang kayo. Magpa-file na lang kayo ng kaso. Hindi nyo pa magawa. E samantalang yan ay normal na proseso sa ating criminal justice system. So, yan ay dahil sila-sila ang mga nagaharing uri dito sa ating bansa. Pare-parehong mukha, iisang pangalan, pamilya, angkan-angkan. Kaya ganito po ang kalakaran dito sa ating bansa. Nagkakampihan pagdating sa dulo. Dahil po yan sa bottom line na pakinabang. Baliwala ang buhay ng pangkaraniwang mamamayan dahil lang sa pakinabang. So, mag-iingay at kikilos lang yung nandyan sa pamahalaan kapag nalagay sila sa spotlight. Masasabi ko, may tuturing ko na kahit papano po, halimbawa, isite natin yung kaso ni Kapersi. Ibig sabihin mga kaibigan, kahit namatayan kami, mapalad pa kami sapagkat nakakuha ng napakalaking atensyon yung kaso po ni Kapersi. At ito po ay kinundena sa buong mundo, kinundena dito sa ating bansa. At kaya po ang gobyerno ay napilitang kumilos ng mabilisan, especially ng mga panahon na yon na ang gobyerno ay nagwiwigil o umuuga, nayayanig sa mga kontrobersya na bumabalot sa kanya. Ilang buwan pa lang ba ang gobyerno noon? July, August, September, October. Apat na buwan pa lamang ang gobyerno noong mga panahon na yon. Kaya ito ay talagang mabilis ang umakto dahil maraming tumatawag sa kanila ng pansin sa buong mundo. Hindi lang ako, hindi lang kayo, hindi lang tayong lahat, kundi maging ang maraming gobyerno sa buong mundo ay tinawag ang kanilang pansin at nagpadala ng kanilang pag-aalala sa ating gobyerno, mga kaibigan, doon sa pagkakapas lang kay Kapersi Lapid. So, itong muling pagsingkaw ng ICC investigation, ang dahilan, kaya po maingay na naman itong mga bangaw, mga kaibigan. Meron pong pinagtatakpan ang mga ito. Bakit itong mga bangaw ng Dabaw
Ito, matanong ko lang sila. Tutal, ang ingay-ingay nyo ngayon kung ano-anong issue nilalabas nito mga bangaw nito. Bakit itong mga bangaw na to ng Dabao, mga kaibigan, ay biglang tikom ang mga bibig? Doon po sa malagim na pagkamatay ng isang dilag dyan po sa Davao City. Oh, hindi ba ang inaakusahan doon ay isang dating naglingkod kay Haring Bangaw nyo? Hindi po ba? So, bigla silang nanahimik na parang nagkaroon ng burol, mga kaibigan, sa social media. Parang nagkaroon ng parang may namatay sa social media, mga kaibigan, at tumahimik yung mga maiingay na bangaw. Hindi nyo ba na po na yan? So, kung nagkataong dilawan o kapanalig ng komunista ang nasa likod nung patayan na yan sa Dabao, mga kaibigan, nako, baka nagkulay dugo na ang social media sa pang-trotrol nitong mga bangaw na ito. Hindi po ba? O yan, mga dilawang kasi yan. O yan, mga ano, komunista kasi yan. Yun ang mga maririnig mo at sari-saring mga pangungutya, panlilibak at kung ano-ano ang sasabihin ng mga yan. Kung ang nasa likod sana ng pagpatay doon kay Ibon, mga Ibon Plaza, ay isang dilawan o isang komunista. Tiyak yan. So, wag tayong, ang aking pakiusap lang sa inyo, mga kaibigan, wag po tayong magpaligaw sa mga pakakak na lumalaganap ngayon na nililito ang taong bayan para po mawala tayo sa focus dito sa ICC. Kasama na dyan yung mga pinakawalang bangaw ng pinakaharing bangaw sa lahat. Mga kaibigan, huwag po kayong tatahimik. Kung po pwede kayong mag-ingay sa social media ninyo tungkol dito sa ICC na to, gawin po natin. Ito lang ang ating sandata laban sa kahit na anong uri ng pangapi sapagkat naranasan na natin na wala tayong maasahan kapag tayo ay humihingi ng tulong sa gobyerno. Wala tayong maasahan, mga kaibigan. Kaya kailangan maging proactive tayong mamamayan, mapagmasid. Itong mga gatuntong panahon, mga kaibigan, uulitin ko sa inyo, maraming pagtatangka na lituhin ang taong bayan. I-focus, ibaling ang ating paningin sa ibang bagay habang may nangyayaring malaking kalagim-lagim dito sa isang side, mga kaibigan. Huwag po tayong magpabaya. So, kung susuriin po natin, malaki po ang maiaambag nitong ICC investigation sa administrasyong Marcos Jr. Sa maraming bagay, hindi lang po sa isa, marami po siyang maiaambag. Una, ito ay magpapakita na itong si Bongbong Marcos ay kabaligtaran ng kanyang pinalitan kung ang pag-uusapan ay karapatang pantao. So, total, biyahe ng biyahe itong si Pangulong Marcos, dapat i-embrace niya na ang katotohanan na ang rule of law sa buong mundo ay naniniwala sa karapatang pantao. So, ang gagawin niya, irerespeto niya yan. Yan ang isa sa mga gawin niyang core values ng kanyang administrasyon. Kung kakayanin niya, kung gagawin niya, mga kaibigan. Ito, itinatalakay lang naman natin. Sinasabi ko sa inyo ang pupwedeng advantages nitong merong ICC investigation para po pakinabangan nitong si Bongbong Marcos. Pangalawa, ang pagtalima po sa ICC ay makakatulong upang maibangon ni Bongbong Marcos ang apelyido nila na nawasak sa buong mundo matapos pong mapatalsik ang kanyang ama noong 1986. So, pangalawa yan sa pakinabang na po pwede niya. Tutal, ang kanya naman campaign slogan, di ba, babangon tayo, hindi pa naman tayo bumabangon . Siya na lang muna pabangunin natin para at least meron namang semblance na may bumangon dito sa bansang ito. So, yan, makakatulong yan. So, yung pagtalima dyan sa ICC, siyempre, you're building an image na ako ay Pilipino, pagpasyal ka ng pasyal.
So pakita mo na ikaw ay kaisa ng mundo sa core values ng human rights, pagrespeto sa karapatang pagtao. So ang ikatlo po, magsisilbi itong pananggal ang mga kaibigan. Parang sword of Damocles yan, nakabiti na ganyan sa ulunan nung bangaw, mga kaibigan. Pag ganyan-ganyan yan, no? Habang nakabitin yan sa ulo, mga kaibigan, ng bangaw, eh, hindi masyado makakagalaw yung bangaw, mga kaibigan. So, yan po ay magsisilbing deterrent doon sa mga ilang magtatangka na guluhin o yugyugin ang kanyang administrasyon, mga kaibigan.